So, punta lang kayo sa Food Panda. Ayan. And then, search nyo yung Milktea. Diyan sa search bar. Milktea. Ayan. Lalabas lahat ng mga available Milktea dyan. And then, pili na lang kayo kung ano yung mga malalapit sa inyong Milktea. And then, order kayo. Ganito lang mag-order. Pili lang kayo ng gusto nyong i-order na Milktea. So, ang akin ay wait lang. Ang akin ay dark chocolate milk tea with a 100% sugar level. Then, libre na rin yung pearl nila. Kaya, ayan, kung ano yung gusto nyong i-add, add nyo na lang. So, add to cart. Then, pili pa kayo kung anong gusto nyong flavor pa ng milk tea nyo. Then, pipiliin ko naman yung roasted winter melon milk tea. Ayan. And then, 100% din. And then, with free pearl. Ayan, mag-add-on na lang kayo kung anong gusto nyo. Then, view cart. Ayan. I-add ko ng isa pa. Minus 100 dahil may voucher ako, kaya naging 190 na lang yung order ko. So, ayan. Tapos nyo i-place order. Ayan, maghihintay na kayo. 15 minutes lang. Ayan yung mga in-order ko. Ayan. Preparing your food, your rider will pick it up once it's ready. So, hintayin nyo na lang, guys. At kung may mga details pa kayong i-add sa streak nyo, like for example, kailangan nyo ng straw, message nyo lang yung contact your rider. Ayan, so hintayin lang natin. 5 minutes later. Mga ilang minuto lang na paghihintay, nagkaroon na rin ako ng milk tea. Ayan, diniliver na nila sa akin. Yan yung 4 na in-order ko, roasted with winter melon and dark choco. 2 na yan. Hinihintay nyo. Order na, guys.